Ano man, swerte talaga itong asawa ko talaga kasi pati ko inalinis ko. Ang swerte-swerte mo ha. Tama jud ka ti, wala jud dapat kaingitan sa ako no. Sa man ka nabikil day. Sige siya tan-aw sa akong video. Sa iya sige niya tan-aw dito gid siya nabikil nga ang akong mama o papa wala daw na ako gidala sa mga magandang lugar, no? Dito lang daw sa Kalibunan. Unsa may problema sa Kalibunan manang? Wala may problema niyan. O kinsa say nag-ingon na dapat jud mo mainggit nga di man jud taon dapat kainggitan ang akong kinabuhi, no? Sa imo na nga nasulti na ang akong ginikana na alang na ako gidaladala dito sa Kalibunan. Kanindot ka ma dito magluto-luto sa Kalibunan. Unsa may problema dai sa Kalibunan na kay problema? Sige kag tan-aw sa ako kay ang unsa man din yung gusto dai nindot kay yun no kanang mga nasa abroad ba. Expectation man gud sa ubang mga Pilipino pag galing sa abroad nagpunta sa Pilipinas. So wag na ninyong dalhin yung parents ninyo sa Kalibunan, dalhin ninyo sa magagandang lugar. Doon kayo kakain para walang masabi ang mga tao. Pag sure alam nyo, nindot kaya dito sa Kalibunan. Nindot kaya mag-barbecue, magluto-luto, magsugbag anagon. Nakatawa ko sa uban ba? Kaya nagtuo sila nga kag Amerika, unya pag uli sa Pilipinas, nindot kayo ang kinabuhi. Dapat jud mga ligo. Pirmi palit og sudan kanang mga lami, kanang mga mahalon para walay maistorya ang mga tao, no? Unya mo ingon na pod, ayaw dalhas bukid imong ginikanan kay ang bukid pinubre. Kanindot ka dito magpuis bukid-bukid niya dalhon sa Kalibunan dito mag-ambak-ambak ayok kan ligid-ligid. Kanindot sa kinabuhi gaya na. Unsa may problema taon gud nimo yun. Ang uban no? Kay mo ingon jud sila nga ang kanang mga Pilipina nga mangulig Pilipinas wala gidala ang ginikanan sa mga sosyal na mga lugar. Pobre na kayo yun, walay ikabalos sa ginikanan. Perting pobrihan na gid taon sa Pilipinas nga gikag Amerika unya walay ikadalit nga maayo, no? So unta kining mga nang hinaway nga di wala ko ka afford sa mga mamahalon nga mga lugar. Napod mo na iambag sa inyong mga ginikanan no. Na ako'y nakita na video. Ako jud ning gibutang sa akong utok. Munindot jud kay ito siya nga pagka-explainar. Ingon pa siya. Ang ubang mga tao manggod mahilig og magpadaghanay. Panindot tay og pila ka balay, og pila ka sinina nga nindot na mahalon, no? Maunay akong nakita na video. Unya, ang alabi ninyo, no? Ano, malinglain manigbaho? Labhan ako gotro, ne? Labhan ako gotro. Disaga na ako na nakita na video. Basta na ako'y nakita na video, na ingon ana ang istorya. Abi nimo, ang pinakanindot jud di ay, nga buhaton, kanang dili ta magpadaghanay og kinsay daghag bag, kinsay daghag sinina, kinsay daghag sapatos, kinsay daghag balay, kinsay nindot og balay, kinsay nakagasto og ingan ni kadako nga balay, kinapila imo nagasto ana. Ang akong na-realize na ako no maayo yun kay na siyang tambaga na kahinahanglan jud di ay kung kinsay maayo mag-ipon, padako ay tag-ipon. Na mao na namatagid ko mga labs ana nga video. Padako ay tag-ipon. No, mao na giingon nga dili ta manghambog, di ta manghambog kay sa mga taong hambugira, kusog ra ba kay mo storya, unya wala ito ipakita, wala kay hambog. Mao nay kasagaran nga karon. Kay ang uban man gud na sobraan nagpanghambog, wala ito ikipanghambog. Mo na siya. Kadto jud siya nga video, nagtatak jud na siya sa akong ulo. No, nagtatak jud na sa akong ulo, tinuod jud di ay dili ta magpaano nga ay daghan kay kog ingon ani ay nagpalit na kog brand new bag, nagpalit na kog nagpatukod, dili tang ana mas maayo pa di ay kanang murag wala. Mo ana ding uban. Karon pa kana mirian, karon pa jud. Dito na ka manghambog kung ang imong bangko puno na kay kwarta. Dito ta magpadak-anay sa tigom. So padak-anay dito anig tigom dai kay gwa wala man pud koy tinigom jud. So di sa ko manghambog kay wala pa koy tinigom. Duwa na ko nangandoy nga akong ginikanan ako panandalon sa mga nindot nga lugar. Ang ako lang nga malipay sila nga naa sila monthly allowance ug hindi dili sila magkalisod-lisod sa ilang pagkaon. Mao lang na simple. Dili na ko manghambog nga palitan pa na sila helicopter, palitan pa sila dako kay nyuta, palitan pa na sila nindot nga balay, palitan dalhon ko na sila bisag asang lugaran na ana. Malipay na basta bahalag wala kayo. Naigo-igo lang ba, no? So wala na ko nangandoy ana.
Basig kung ako gani, kung makauli kog Pilipinas, ang akong pangandoy dili na ko mangandoy og mga mansyon. Mangandoy lang kog mga 1 ka hektarya siguro ng yuta. Ako nang kuralon. Maulan jud na akong pangandoy mga labs. Maulang na akong giingon sa akong bana nga ang akong pangandoy very simple. Dili na kinahanglan og milyon-milyon pang libo-libo city mil. Kay kung makabalay kung makayuta kung 1 ka hektarya lang. Nawa ako nangandoy mga kalupaan ba dito kay yutaan dito wala ang pugo anak. No, ang pugo anak basta kay kung matigulang ko na ako'y kakuanan. Mao lang yun simple lang yun. Pero ang uban mo anak manggod nga wala daw ko kapakaon sa akong mga ginikanan sa mga nindot nga lugar. No, wala daw na ako sila dadala bisag asa. Mura mag-apektado kay ni sila. Tanawa lang gud yung kaugalingon ko nga ba mo na naambag sa inyong mga ginikanan. Mauna diha tagan ta mong panty oh. Mo ana na pud mo panting gisi. Lahi-lahi man tag mga gusto. Lahi-lahi ta gustong buhaton sa atong pamilya. Lahi-lahi ta. Dili man ta pareha in taon. Ikaw lahi kag style, ako lahi kag style. Kung ingana ang style nimo di buhata. Unta na buhat nimo no. Kasi tungod kay ang ako wala jud koy mga pangandoy na mga dagko jud oh. Simple lang akong kinabuhi. Maura jud nang akong gipangayo, simple na healthy. Sunod na kong uli, magpalibre niya ako, magpakita niya ka kay magpalibre ko sa imo kay murag ikaw man siguro na kwarta diha. Palibre ko diha, ano lang dalha lang gumis Palawan gud murag di man gugo ka afford. Mangayon lang ko sa imo ha. So, para di na ako madala ang akong mga ginikanan dito sa Bagnotan ba. Sana all. Uglak na ng umaga mga labs, wala pa si Tami. Tinawagan ko. Ngayon pa siya nakauwi, nandun sa garahean. Oh, baby. Grabe, parang matumba na siya sa pagod. Tanungin ko ito mamaya kung anong nangyari ba. Natulala talaga si Inday Miriam kung bakit ganito 4 o'clock na nakauwi si Dudong Tami, no? Tingnan nyo naman ang inuna niya, pakainin yung mga alaga niya. So, parang ay nako na lang. Bago ko ito disturbuhin mga loves, pinabayaan ko muna bago tayo magtanong kung ano talagang nangyayari. So, ngayon, buti na lang na-cancel yung trabaho niya ngayong araw. Oh my goodness. Good thing they cancel it, honey. Good thing they cancel it lang. Oh my baby. Kasi 3 araw na itong mga labs, halos walang tulog dahil sa trabaho niya. Tignan nyo, pagising ko na 8 o'clock ng umaga, natulog pa rin siya. At ako naman bumangon para pakainin yung mga alaga, no? Kasi nga, pagod si Dudong Tami. So, sa labas lang ako kakain para walang ingay. That's not for you. That is not for you. That's for mama. That's not for you. That's for me, love. This one, it's for mama. This one is for mama. It's not for you. Few hours later, tulog pa rin si Dudong Tami. Bumangon si Mister, no? Nagising. Hindi siya nagising dahil nagising gusto niyang gumising. May tumatawag, yun may kausap. At dito na mga labs, tinatanong ko na siya kung ano talagang nangyari. So yun, may sagot naman siya. Getting from Brooklyn to Manhattan was a pain in the ass, but okay. Traffic, really crazy. Well, once I got into Manhattan, then I was stuck. Everything was dead. Construction everywhere. But nobody working. Just everything blocked off. Trucks, lights. Nobody doing any work at all. Not one. That's the problem about New York. It's all a big fucking show, which is why the roads suck. Because they pretend that they're spending billions of dollars fixing the roads, but they don't actually fix anything. They just lay out cones and block up traffic. So now I'm stuck in that for I don't know, like a half hour just to get through that. Drove 2 miles, did it again on the left side of the highway. Same fucking thing, and they blocked off the road. Why you don't call me? Well, you're sleeping. I talked to you before I left properly. Yeah, but 4 o'clock I get up. I was like, where the heck is Tommy? I figured you would understand it. It's that late. I thought, One of two things happened. Either I pull over because I had to close my eyes, or I died in an accident. oh One of those gee, two Tommy. things. Well, hon, those are the only explanations, really. That's why I call you quick. And when you called me, I happened to be just turning into Idlewild. So. Closed my eyes. I had to pee. I had to pee so bad. I didn't pee over there before I left, which is a problem because in one bathroom. There were bathrooms for the guests, but forget about it. It was a crowd, so I stayed away from that area. The stars. It was in the green room area where all the talent was, and I was like, so I left without peeing.
So I stopped at the mobile station on the Hutch and peed there, and I bought something to eat because I was freaking starving. Yun, sa sobrang pagod niya mga loves, yun yung dahilan, ang daming construction. You know, dito talaga sa New York talaga mga loves, if you come here, non-stop construction. Ginaw ba? Uy, maginaw man ang tubig, han. It's cold man, han. It's cold. Look at his position. It's cold. Eee! It's thunder. I don't want thunder. Honey, this is your time to shine. I don't like thunder. I don't like it, I like it. Of course you guys. Roxy! Oh no, she's shaking, honey. She's shaking. Oh, Mamubu! You're shaky, shaky. Sit outside. Don't shake. It's okay. Ni mama. Natumba man. Wala man gud na gituyo good. Nahulog na man gud to siya good, natumba good. May gani wala nabuak ang kamera. Kay kung nabuak po patay na pud ano ron. Magpalit na pud tag casing. Dude, I love you. It's okay. It's okay. Hi mga loves. So the whole day nag-ano lang ako dito sa bahay, nag-ano kasi sobrang tingnan niyo yung maligo ako ngayon mga loves. Uy, kasi sobrang ano yung mukha ni Inday Mirian. Sobrang kapangit-pangit ng kapangit-pangitan. Look at my baby here. Hi, darling! And sa labas kami kanina, nag-ano ako ng paa niya. Nilinis ko yung kuko mga loves. Kasi yung kuko ni Mister, nagdidig na sa gilid. Nag-ana na ba? Nag-literacy na. Nag-ana na. Dig na dito sa kilid-kilid niya. Sa gilid-gilid. So, kinukuha ko din nahandahan ko mga loves kay para man siyang ano, mas masaktan man daw siya, masakit lagi daw, masakit man din talaga kasi nakikita ko na mamula-pula na yung mga gilid-gilid niya dito. Namula-mula na. So, kinukuha ko, hinuhumol ko muna ng tubig, yun, sinusok ko muna ng tubig para naman ano, para maging mahumok-humok ba. So, yun, pagkatapos niyan, ay dinahandahan ko, kuan mga loves, kanang sa nipir ba? O nipir ba yan? Basta kayong, basta mauna na siya. Gidahandahan ko siya, hinahinay yun akong ginagmay para hindi siya masakitan kasi usually ikat man nato na birahin do. So ako naman iba para hindi siya masaktan kasi talagang para man itong baby mga loves may baby man jud na siya. Baby man jud na nako siya. So masakitan man jud siya. So akong gibuhat, akong gidahandahan hantod na wala, hantod na kuan ang sa gilid jud. Na nakuha ko yung mga sa gilid-gilid yung mga dumidig sa gilid yung parang naglitter siya nagkalot na siyang unod mga loves. Perte sakit na kaya hawakan daw. So hinay-hinay din ako na siya nipir, hinay-hinay yung tod nawala sa pikas na food sa gilid, diba na my baby. And then we're gonna go shower kasi alis kami. So maligo muna ako and then tignan yung mukha ko. Ganito po kapangit si Inday Mirian. And I'm ugly. Always ugly, right, love? No, you're just nuts. I am ugly. No, you're not. You're just nuts. It's okay. It's okay, I'm ugly, han. I know that, han. Like rocks. Mama's ugly. Oo daw, han. She said, yes. Mama's ugly. Kung hindi ko kinuha yung kuko ni Mr. Tamimoy, magpunta talaga siya sa nail doctor para makuha yung mga nasa gilid-gilid. So yun, nawala na siya, na nagdig. Hindi na siya nagdig. Look, hindi na, kinuha ko na. Sobrang swerte talaga itong asawa ko talaga kasi pati ko inalinis ko. Ang swerte-swerte mo, Han. Han? Yeah. You're very maswerte. Sorry, who? Swerte. Sweaty? Sweetie. I love you, Roxy.